Sabay tayo dyan mga kosa, umaambon ngayon. At kahit ako umaambay sa vlog kasi gusto kong shoutout yung mga kasama natin na kosa. Sa break time ko, gusto ko lang i-shoutout yung tatlong o apat nagpapa-shoutout sa akin. Salamat kay Angelica Ayora kasi nag-hit ng 500 plus yung views natin. Salamat kay Deng Avila, shoutout sa'yo. Kay Chef Eds at kay wait lang hindi ko maalala eh. At kay Daryl Bernardo ako salamat sa inyo, shoutout sa'yo. Sasagutin ko lang yung katanungan sa akin ni Chef Eds. Sabi niya sa akin, hindi niya raw ako marinig minsan kaya dapat mag-voice hindi man dapat or mag-change ako sa voice over. Ako kasi hindi ko matunan ng oras na mag-voice over pa eh. Kasi siyempre yung tema ng gawa ko is gawa ng gawa para may mababalikan. So gawa lang ako ng gawa. Kung di ako marinig, pasensya. May mga time talaga nag-voice over ako. Pag yung camera yung gamit ko. O kaya pag yung gagawa talaga ako ng malupitan na editing. Yun, may time na gano'n. Tulad ng movie na ginawa ko, nag-voice over ako. Pero most of the time di ako nag-voice over. Kasi nga, gusto ko matapos ka agad, makagawa ka agad. Kaya pasensya kung maingay. Tulad ngayon, maingay na naman. Alam ko, hindi na magkarinigan. Pero salamat sa inyo mga kosa. Salamat sa suporta. Salamat din sa pagpilik. At salamat din sa pagpapa-shoutout. Salamat. Walang gawa para may mababalikan.